o 376, hindi naman po ginagalaw ni Soriano yun eh. Ang nakatira po dyan, yung mga manukan, iba-ibang kwan po, wala. Kaya yung isa, sabi niya, hindi taga rito yung mga tao dito. Ito ang tahasang panunumbat ni Jose Lansangan ang presidente ng Damayan Commonwealth Farmers Association Incorporated kay Dr. Honorio Soriano ang presidente ng Pampanga State Agricultural University o PSAU sa usapin ng land distribution sa lupaing nasasakupan ng unibersidad. Gumulong na kasi ang beripikasyon ng Department of Agrarian Reform sa mga benepisyaryo ng nakaambang pamamahagi ng mahigit 300 hektaryang lupain batay na rin sa Executive Order number no. 75 ni Pangulong Duterte. Depensa ni Soriano, hindi niya pinarerentahan ng lupa bagkus inabutan na lamang niya sa PSAU ang mga occupants na may long-term lease agreement. Wala rin daw katotohanan ang mga paratang sa kanyang may pinoprotektahan itong mataas na tao. Wala pinoprotektahan. Ayon kay Soriano, nakahanda niyang ipakita sa publiko kung sino ang mga umuupa sa lupain ng PSAU. Sa mga nakuhang dokumento ng CLTV News Team sa tanggapan ng Department of Agrarian Reform Region 3 mula sa report on the conduct of segregation survey ng PSAU mula sa 508 hectares ay nabahabahagi ito ng apat na porsyon sa unang titulo na may kabuang 310 hectares. Ito ang TCT number 045 Bahagi nito ang agricultural area na nasa 277 hectares, lot 2 na may 10 hectares na lupa ng mga IPs, lot 3 na may 21 hectares na pinangangalagaan naman ng mga katutubong Aita, at ang lot 4 na tinaguri ang White House. Nandito rin sa TCT number 0452015007300 na nakabukod sa agricultural lot na bahagi pa rin ng tinaguri ang White House. Tinangka ng news team na akyatin ang masukal na kagubatan na paanan ng Mount Arayat. Hindi lamang malaking punong kahoy ang aming nakita dito. Bukod sa fish pond, malawak na farm ng mga panabong na manok at isang private resort din ang aming nasaksihan sa loob ng PSAU. So heto po yung swimming pool ng PSAU na nililis ng aking kaibigan si Mr. Diyos Dado Cunanan, ang representative ng Konkun uh, Corporations. So mayroon silang standing na lease contract between PAC, noon, PAC yan, hindi PSAU, na ano yan, 25 years. So nakalipas na po yung 18 years, 7 years na lang ang natitira. nagpaunlak ng panayamang may-ari nito sa news team na si Dado Cunanan. Naging tapatan ng aming pagtatanong kung sino-sino ang nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng long-term lease sa lupa ng PSAU. Ang ang kwan ko dito, ang ang pagkakaalam ko, hindi naman lahat na nag-lease ay politiko. Tulad ko, hindi naman ako politiko. At saka kung may politiko man, I am not, uh, hindi ako masyadong kwan don Hindi ako, ako masyadong well-versed doon. Hindi ko naman nakita yung kanilang kwan eh, yung kanilang agreement eh. May pitong taon pang nalalabi ang lease contract ni Kunanan sa PSAU. Ngunit dahil anya sa umiiral na batas na EO 75 ng Pangulong Rodrigo Duterte para ipamahagi sa lihitimong magsasaka kahit na masasagasaan ang interes nito sa lupaing agraryo at ang kanilang resort, handa o siyang tumalima. If it is between the government and an executive order coming from the president and From the point of view or ideas of mr Soriano I would rather lean a little bit backward in favor of the executive order and uh, this uh, the order of the president Paola G. Santos CLTV news <music>